so for now, mag-ila-ila sa atong mga guests, starting with Mr. Ramirez. Hello, thank you for inviting me and thank you for watching mga fellow Teletabians out there. I am Carl Ramirez. I study at MSU IIT, Environmental Engineering. Wow! Environmental engineering! Grabe! Yes, and here, very beautiful. So let's welcome actually 100 million, right? 100 million followers! Yes, Grabe! So yeah, can you introduce yourself, ma'am? Hi mga Talitabians. My name is Francharos Tibigonia and you might know me from my Instagram username at beautificationshara. Wow! Guys, if wala pa mo nag-follow, follow na ninyo siya. Isdagan kayo siya mga tips sa beauty care. Say, specialist ka sa... Yeah, actually I'm a makeup specialist and Ah, also wow. a beauty guru in Instagram. So firstly, parabens. Parabens are preservatives, meaning they help make your products last longer. Then we have PGs, polyethylene glycols. They are surfactants, meaning they help emulsify our formulations, making them mas well mixed. And then we also have triclosan. This is a antimicrobial agent. Now, kanin sila tulo, nabilong ni siya sa the Dirty Dozen. Ang the Dirty Dozen kay muna siyang listahan sa 12 POPs. Tulmo sa POPs. Ang POPs kay persistent organic pollutants. Now, ang kaning POPs, we have of course parabens, BGs of triclosan atong discuss. We also have phthalates, perfumes, petrolatum, BHA and BHT, sodium lauryl sulfate, PEA, siloxanes. We also have formaldehyde releasing agents, and yeah, and more. Kalimot ko. Grabe ka dadahan. Kaning, naku i-ask ba? Diba? You said na, sige itong maka-yes sila. So itaw, ito na pwede ka. PEGs. So, so, nice sometimes na maka-kuhan ko nga akong cream, you know, facial creams. Makuhan sila under direct na sunlight and kita ko na mag-separate, diba, na yung oily part and then na so yung reason behind it. So that is called an emulsification. Na ang gigamit ani para pang homogenize kay ang PEGs, polyethylene glycols. So, ang purpose sa PEG is para ma-mix jud ang mga immiscible nga mga Yes, para products. ma-homogenize siya. Magstay sila dun longer kung like Yes. in one mixture. That is why harmful po siya sa environment. Kaya mag-persist siya. Diba? Actually, speaking of environment, napod siya effects, there are also some products dyan nga na nagtataw maka-apekto po sa human side. Like for example, not only PEG side, but also like parabens and yeah, they act as endocrine disruptors. Some of them are also possible carcinogens, which kung naadyo ng tao, which kung maapektuhan ang mga tao, they are in risk of cancer. So yeah. So, when you said about what you said about endocrine disruptors, unsa na siya? Like, unsa effects na sa atong health? I think it involves hormones, but Mr. Ramirez can better explain this. Yes, we have a specialist. So from the term palangdaan, no? Endocrine disruptors. Disrupt na siya sa ato. Endocrine. Endocrine system. General, general. Now, ang kaning endocrine system, i-handle na siya sa atong hormones. Then, if hormones na gani involved, maka-affect na siya sa katong hilingon ni Miss Vigornia here na carcinogenic na siya. Like, maka-hatag og breast cancer sa mga women, affect sa kuan in pregnant women. Is it also possible na ma-apektuhan atong fertility? Yes, actually, sa
not just us, no? Kay ang kaning POPs napud na siya yung negative effect sa atong environment, no? I'll talk about that later. Ang kanang the negative effects being bioaccumulate siya, meaning build up siya sa ato ang system and also sa atong environment. That is where the persistent in POPs, sa persistent organic pollutant comes from. Now, pag abot na sa kaning pollutants sa atong environment, kintahay sa aquatic life, toxic na siya, makakause na siya. Na-study nga ma-feminize ang mga zebrafish. So, yeah. Di ba cringe? Ano? Yeah. Like, as in, fruit, ka nang ma-feminist? I think, yeah. Bye. Not only that, makakause po na siya abnormal formations sa mga fishes, carcinogens. So, that's why ka nang sometimes na or mo deplete jud ang nila ang population. Sa Fertility. If kanang sa fertility, if infertile sila, so dili sila maka There's actually a chance kung Wala, reproduction ng Population. population. silang ko ano pinakaluoy if ever mo kan. Another thing is that kung if ever ka ng mga fishes nga naapektuhan, like, di ba mabayo-accumulate, there's actually a possibility sa nga makaon sa nato. Because, ato ba, fishes are like, sources of food, di namin sila. So kung unsa jud atong ginabuhat mo balik jud sa ato. Yes. Balos-balos. Yeah. Karma. Karma na. Karma is a Ay. Okay. So, after dato gamiton ang mga products, syempre mag-rinse off man ta, secrets, you know, nata i-release. And like, asa mo jud sila padulong? Unsay mahitabo sa mga chemicals after nato sila gamito? Yes, like kanang naga-shampoo ta, especially kanang we like having lather so much lather kay pila to mas cleaner, then we brush our teeth. Ay, kano good misconception tani or ako alam ni na if mag-brush that og teeth then i-wash kita og water kay siguro mawala na ang bad effects. Feeling na ko mga true ba? Like, unsa na yung pamaagi niya, like through water, soil, or air, or and kung abot siya sa atong environment, unsa man iyang mga effects sa atong organisms, or worse, like press sa dimension gay na mabalik ba siya sa atua? And yeah. So actually, a quick question. How often do you buy products on there? Secret. I-protect lang naman mong ano, kay... Dayo na po kayo. So kung often jud ba jud buy og products like soap, shampoos, conditioners and stuff, di ba pag magamit na nato sila, we shower man jud para makuha ng atong soap something. But then those kanang water dayon nga ginagamit nato sa pagligo dayon actually goes down our drainages and mud siya sa sewerage system din nato. And with that, murag makuha na dayon nga, maingon na dayon nato nga kanang mga products na din na hindi pang gamit. Then katong mga formulated na ingredients nga known as POPs, di ba? Kay muna na siya mag-spread na din na siya dayon sa open waters. Kay kung kung ang atong drainages kay nakakonekta sa sewerage pa dyan nato, tas ka na siya magpadulong sa open waters, then we all know kung sa dream makakuan dyan Ano para dyan siya sa food chain. yeah. Labi na if untreated water, delikado kayo. And a quick science fact lang kay, di ba ang ato ang sinks kay chlorinated. And then, Kahit naman sa water. oo, para ma-disinfect ang mga kagaw sa banda. And then, if ma-introduce ang kaning pollutants nato sa skincare, tapos ang chlorine sa chlorinated water, mag-create na siya chemical reaction na mag-possible maka-lead og unknown nga products na mas persistent o mas toxic sa environment. So, mas hadlok siya. After using
kay na Yes. possibility na mag-react and Yes. mas mahimo siya delikado nga kuan product. So I Tapos, feel like, sige pa dahil saan doon. tapos, uban pollutants kay mas soluble, tapos napoy uban dili kayo. Ang kaning soluble meaning mas matunaw siya sa water. Tapos ang katong dili kayo soluble din kayo siya matunaw, of course. Ang katong dili matunaw kay usually ga-remain na siya sa top soil or subsurface sa soil. Tapos if naitanom din usually ga-bioaccumulate po na sa plants. Tapos of course, basin makaon po nato ang plants. Muna po na siya another story na po. And also pagkaon po siya sa mga fishes. Yes. Sabi na ko So, kanang cycle dito if siya. kanang vegetarian ka kay safe na ka. Nabuli. Lagi no, lagi good. Wala yung Uy, pero mas makatagas. delikado. Kaya sa mga pesticides. Pero lahi na po na nga episode. And then, napoy pollutants na katong akong giingon na mas soluble. So, mas mo sip through pag yun siya sa soil. Hatod, mapadulong siya sa groundwater. Diba? And most per Imagine lang jud nato yun. If daghan mga kuan, bitaw mga POPs na soluble. Di ba ang ato ang source of drinking water is actually the groundwater? Di ba doesn't that explains na mag-bioaccumulate siya kung sila sa ginainuman dyan? Di ba mupod atong conception about groundwater kay gikan siya sa ubos, meaning hilo siya, pure siya. Kaya na-filter Oo, like filter, sa... oo. Pero napaday lain na appeal o seep through, which is ang mga chemicals natin itang gamit. It's very sentiment na farm. Makaluyas ano. Alarming tayo siya. Even if na sa ato ang current water treatment plant, although magkanam ka na siya ka-better, pero dili pa kayo siya maka-completely eliminate bitaw sa ato ang pollutants. So, mabantay ka pa. So kahit di mo agi siya og treatment plant, kay ginahapoy mo gawas. Yes. Grabe. Grabe ka persistent. Kuan ba? Question nga, how often do you buy? Yeah. Tingnan mo, ang better nga question kay, how often do you take a bath? Kung kapila ka mag-take a bath, mas, murag, dili lang maligo? Oh, Pero actually maka-guilty kay sa Philippines, di ba? It's very mainit, very humid. Yes. Kahit gamay ni mong lihok singot, lami kay iligo hala, permanente. sorry, Jeff. So like, Guilty. gani, daghan kita guilty. So if that's kung kana jud mga case jud maabot na mo ana nga point kala sige na lang mo kaligo like every hour every minute charot you should consider being a smart buyer na jud kay ano man good Correct. the more mga good products mo mo palit mo jud then the more sad ka nga mga kuanan ang daghan pud og mga spread nga POP sa environment and also I don't think mga drainage system diri sa Pinas is very advanced. So like may imagine nato nga ang kanang kuan kanang mga water nga mga wastewater sa residential homes jud that makakuan murag maapektuhan pa jud ang uban jud din sa Not surrounding everyone areas. is privileged, Yeah. diba? Napoy uban na wala kay treatment plant. So, Kaning, especially bitaw sa mga students, syempre budget, di ba? We often buy, students often buy ka ng budget, pero bitaw ka ng baratuhon ng budget mga friendly. Kaya sa mga students. ng mga products. And Oo. bahalag na yung nakabutang nga kanang FDA approved, pero dili dahil ito. Oo. Diba? Like something nga Questionable po, di ba? Since barato Oh, kayo ang barato nga. product. FDA? Oo. Mahal, diba? Now, sa kanang FDA, although na ang Pilipinas, ga-base ka po na siya sa ASEAN, Cosmetic Directive. Tapos ang kaning ASEAN, kay ga-base po siya sa EU, European Union. Tapos ang FDA, kaning Food and Drugs Administration, na sila say sa parabens, pero wala sa PGs. So, makaingon ta ba nga, dili kayo strict ang mga policies dili. That's
why na adyo makalusot nga Kalusot o ano, especially sa online. Daghan, kay daghan sa online no. Kung sa'yo maingon ni mo, ma'am, since you're very experienced anang sa makeup, kay labi na sa mga students karon, kailangan dyan tayong makeup before magawa. Sorry. Yeah, at this age, yun, at this Area? Yeah, at this century. Wow. Paan, daghan jud og mga estudyante jud nga puro maingon na to nga magsuya-suya na online because well, if a product goes boom, everyone Trending. suddenly everyone wants that. So, maingon na din na to nga in demand na ni siya, and then suddenly everyone is a fan of this kind Daghan of ko product. maging mo og mga products nga fake, Yeah. class A. Yeah. Like, napoy maingon nga. And like, katoy mo maingon nga fake. Same product, but sige, ilan na din ang shift. However, that's more, maingon po na to nga danger to siya dyan. Because, well, as Mr. Ramirez said, mag-bioaccumulate dyan siya dyan. And of course, since dito pong patient mo na-approve kayo, we don't know dyan sa mga concentration na mga Hindi lang po siya sa sa environment but also sa humans po. Yeah. Gansi po ta. Luis, Wala dyan tayo po on. Luis, kung ano, kung daot-daot na na yung mga faces diyan ha. Sayang kaayo. Yeah, ang inyong kagwapa is in the line tungkol sa inyong ibutang na mga products. And you should always double check sa inyong ipampalit. Check. Importante jud na always be smart Yeah. with your purchases. Yeah. Mag-research daan. Yeah. Sa mga balon inyong ipang save. I know that you want to buy those products, but also be a smart buyer. Dayan ko kaning being a smart buyer no. Kaning I heard about katong FDA nga website. Yeah. You can Yeah. search for your product if tinood ba dyan siya na-approve. Yeah, I actually Nash still sa use link that. below. Ay, wow. Down below. Down ba dyan below ba yun? Link down. Okay, so alright guys, before we end this episode of Tellytabi, let us have our guests say their words of wisdom para sa atong mga Tellytabians out there. So, hi guys. The things that I really want to tell you Jud, is always check the ingredients before you buy stuff. Check the label. Yeah, Yeah. check the label, mama. always try to research unsa ang mga possible nga mga mantabo, especially if you put something in your face kung mana ba siya kay ma-cause ba na siya o kanang irritants ba na sila or stuff like that, because well, you should always know nga imong face is very precious, imong health is very precious, and the environment is also very precious for everyone. So yeah, be a smart buyer and always watch out. Yes. As for me, same lang, pero to add, change comes from the source, and change comes from us. Oh, Very, very nice na. yes. Na despite unsa pa ka-advance ato ang wastewater treatments, if ka-continue gyapon og buy ang atong consumers, tas dili pag sila aware, mag-continue gyapon ang ato ang issues. So let us help spread awareness and hopefully elect the proper officials to give us Yes. clean Election water. season. Yes. Clean water on our table. Yes. Because change also needs good governance. So, Exactly. choose wisely. And coming Monday, choose wisely, vote wisely. By the time ma-post ni siya, ma'am, is Alam kumana ko election. True. Late na. Okay, pero we hope na you chose the right leaders. Okay, for our future po, Lagi. and just koan. Mm. Very inspiring yung ilang, Lagi. di ba? Like, na-inspire ko. Ganina bitaw, like, naguya ko ay, ano man to? No. Nani, jud ang nila Maka-guilty siya. Kaya Oo. wala karon to kabalungan na di nga ni. Makaingani Nani, dahil. di ba? Diba? So muna importante jud na mag-research jud ta. Tas, No? Kasi lagi ba ingon, inspiring lang kayo sa last, diba na word na anan ako.
Thank you so much, Thank you guys, so for joining us much. today. Thank you mga talitabian. And that's it for today's episode of Talitabian. Nga gatabi ang mga tabian. Sa mga panghitabo sa kalibutan. Yes, Yes. bye-bye! Bye-bye. See you Bye-bye. guys.